So mga kasals, bali update tayo dito, no. So inano ko lang yung video na ito. So sa video natin ngayon, natapos na kasi tayo sa vlogging. So hindi na tayo makapag sound check. So may mali tayong nagawa dito. So hindi natin nakabit yung dalawang tweeter natin na sana na pang ano natin, no, yung 200 watts na tweeter. So sa video na ito, so tapos na akong mag-vlog. So ito yung vlog sana natin kanina, no. So ngayon ko lang napansin nung nagbabaklas na ako ng mga amplifiers, hindi natin nakabit yung dalawang ano natin, tweeter sa taas, yung 200 watts. So sa video na ito, sa soundcheck natin, dalawang tweeter lamang yung tumutunog, yung Broadway na 350 watts. So kung maririnig nyo dito, okay naman. So ulit sana ako ng vlog ngayon, so wala na akong magawa, anong oras na. So sayang, no, hindi natin na pagsabay yung apat na tweeter sa Joson Mars Max natin. Pero ito tuloy lang natin yung video natin. So okay naman yung ating sound check, kahit na dalawang tweeter lamang yung tumutunog dito. So wala namang diferensya yung tweeter natin. Bali nakalimutan ko lang talagang ikabit yung ating dalawang tweeter. So ito yung ating topic ngayon. Good day mga ka-sounds, welcome back na naman sa ating panibagong video ngayon. Sa mga hindi pa nakakilala sa akin, ako pala si Henry. So mga ka-sounds, kung makikita nyo, nag-set up tayo dito ng mga amplifiers dito. Joson Earth, Joson Uranus natin, tapos Joson Mars Max. So pang Twitter natin ito, ginawa natin yung Joson Uranus natin sa ating pang mid. Yung ating Joson Earth naman is pang sub natin. So yung nakaload dito sa ating Joson Earth natin is 500 watts RMS ito na speaker na Newts. Kaso lang nung tinitest natin, hindi kaya ng ating speaker na D15 ng Newts, no? 500 watts RMS yun. Pero hindi kaya niya yung Joson Earth, napakalakas ng Joson Earth natin na amplifier. So yung ginawa ko dito, hinanap ko lamang yung pinakamagandang tunog niya na hindi siya magdi-distortion pag ginamit natin yung ating power amplifier ng Joson na ito, yung ating Joson Earth. So ngayon yung ating Joson Uranus naman is naka 4 ohms load tayo dito, bali apat na 300 watts na D10. Yung ating Joson Mars Max naman is apat na tweeter yung dinadrive niya. So dalawang Broadway na 350 watts tapos dalawang Kevlar na 200 watts. So yung kagandahan dito sa ating setup, yung gagamitin natin na processor, yung Joson Canta Pro. So ito lamang, no, tapos mixer na Spider Series 6 channel. So mga ka-sounds, per sound check tayo. Napakalakas niya mga ka-sounds. Okay na okay. So bali hindi natin siya mahirit pa dahil hindi kaya ng 500 watts yung ating Joson Earth. DJ Champ Battle Mix activated. So napakaganda mga sounds ng hampas ng ating sub dito. By Nick Electronics, Exodo Rupture 8.05. This is DJ Tata Octaviano of Marine Mezcalon. Rupture 8.05. This is
Exodo Rupture 8.05. This is DJ Tata Octaviano Marine Mix Club. Powered by Nick Electronics. Exodo Rupture 8.05. Exodo. This is DJ Tata Octaviano of Marine Mix Club. So sayang no, hindi lang natin mahirit ng gusto dahil di kaya ng 500 watts natin yung ating Joson Earth. So ito lang yung pinakamagandang tunog niya sa sub. So kahit ganito no, napakalakas na nito. Laki yung ano niya, yung tunog niya. So mga kasals, yun yung sound check natin dito, pero hindi lang natin siya mahirit pa no, dahil hindi kaya ng ating pangsub yung Joson Earth natin. So okay lang dito sa ating high at saka sa pang mid natin. So medyo pwede pa natin siyang ihirit, pero dito talaga sa sub natin is malabo talaga no, dahil napakalakas ng ating amplifier na ito, yung Joson Earth 1.5. So hanggang dito na lang muna mga kasals. Sa mga bago nag-subscribe, huwag niyong kalimutan na i-hit yung notification bell button para sa mga video updates natin i-upload. Maraming salamat mga kasals.